Hi guys, this is Tentai Fowler and welcome back to our YouTube channel. So for today's video, ito ay hindi masayang vlog dahil magpapakabit kami ng CCTV cameras kasi nawalan kami ng gamit. Kaya naman nung napansin namin na nawawala yung bracelet ni Tatan. Yan, yung ganito, gold siya. Kakabili lang namin nung nakaraan, talagang tuwan-tuwa kami kasi sabay-sabay namin binili yun. Yung bracelet ko, tapos yung quintas niya at saka yung bracelet niya. So nung nawala yung bracelet, talagang hindi ako nakatulog kasi syempre isipin mo, nagtatrabaho ka ng maayos, tapos makakapundar ka ng sarili mo kaya matutuwa ka. Tapos bigla-bigla na lang mawawala ng ganun na hindi mo alam, hindi mo napansin. Hindi rin naman kami nalooban dito, hindi naman kami hinaras. So kaya nakapanlumo na saan ba napunta yun? Iniisip namin, ano-ano ba yung mga ginawa mo ng mga nakaraang araw? Kailan mo huling sinuot yun? Saan mo huling nakita? So, napuyat talaga ako kakaisip. Kaya naman napagpasyahan namin na bumili ng CCTV camera para lahat ng sulok ng bahay, ng shop, kitang-kita namin. Actually, dapat nga dati pa yata kami bumili ng camera eh. Ewan ko ba? At dahil nga wala ako masyadong alam sa CCTV camera, so napuyat ako kagabi at ngayon ako nakapag-desisyon kung anong klaseng CCTV camera ang bibili ko. So, hinihintay ko na lang siya dahil for delivery na. Kaya dumating na yung mag-deliver. No, ayun siya sa labas. Papapasukin ko na lang. Dito na lang po, no? I-chat na lang po. Tama? Ano mo, kailangan ko mag-videohan isa-isa? Yung sabi po kasi kasi. Ah, sa? Oo, para, kasi mamaya pa siya i-install eh. Yung mga ano ba yan? Tawag din? Mga barcode ba? So ito na nga yung mga CCTV na in-order ko. At kumuha ko ng isang pang outdoor tapos tatlong pang indoor. Yung kinuha ko na is full colored at saka 5MP para paniguradong malinaw at kitang-kita ko lahat. So ayan, ini-install na yung CCTV at gabi na. Available lang si Kuya Pons ng gabi. So ayan, nakabit na namin yung apat na camera. Oh, look at the cameras! Bye! Oh, Spy, ano? Dance ka daw! Baliw ka, hindi ganyan. Dami kong bisita, dami kong bisita. So, balik na nga tayo dun sa kwento kasi baka sabihin nyo na misplace lang namin or what. Sana nga na misplace na nga lang namin eh. Kaya lang, hinalughog ko na yung buong shop, binaliktad ko na din yung kama. Wala pa din, buong araw na din ako naglinis. Pero hindi ko talaga makita. Hindi ko alam kung masyado ba kaming tiwala. Kaya akala namin safe yung mga mahalagang bagay namin sa kwarto. Na kahit di na kami mag-provide ng CCTV o kaya ng safe box. Kasi lagi lang naman kami nandito sa shop. Kung aalis kami, ilalak namin. Siguro lesson learned na lang sa amin tong nangyari. Na huwag mong ibibigay yung buong tiwala mo kahit kanino or kahit nasaan ka man.
Sabi nga ni Price Tag, kakampi ko lang sarili ko. Ayan, tindaan na lang natin sa joke. At saka ang sabi ni Tatan, naniniwala ako na mas malaking blessings ang kapalit nung nawala sa amin. Kaya kung nawala man yun ang kusa o hindi, nakakapanlumo man, wala naman kami magagawa. Wish ko na lang siguro na it will turn to blessings. Kasi hindi talaga ako sanay nung nawawala ng mahalagang bagay, kaya panigurado. Ilang araw ako nangangamba nito, kakaisip. Tsaka panigurado ilang araw bago ako makamove on. Pero sabi nga nila, if there's a rain, there's a rainbow. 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 So, ayun, kinorek nga ako ni Tata na there's a rainbow always after the rain daw yun. So, pinakinggan ko muna. So, ito siya. Can you? Huh? Can you hear me? There's a rainbow always after the rain. Oh, yun daw yun. Bago matapos ang video na to, meron akong aral na gustong i-share sa inyo. Na ang paggastos ay dapat nakadepende sa kung ano lang ang kaya nating kitain. Para hindi na tayo dumating sa punto na kailangan pa nating mangialam ng mga bagay na hindi naman sa atin. At hindi rin natin pinaghirapan. Isipin mo na lang, nagsisikap ang ibang tao para sa sarili nila at sa pamilya nila. At hindi birong kumita ng pera, kaya matuto tayong magsumikap para makuha ang mga bagay na gusto natin sa buhay. Mas masarap gastusin ang perang nakuha sa paraang marangal at tapat. Laging tandaan, ang pagkuha ng bagay na hindi sa'yo ay masama. Hindi ka man nakita ng kahit na sino, nakita ka naman ng Diyos. At siya na ang bahalang humatol. At sa mga nawalan, mas malaking blessings ang kapalit niyan. Diba nga may kasabihan na money is the root of all evil? Dahil yung pagmamahal mo sa pera ang magdadala sa'yo sa maling gawain. Maaari kang maging ganid, maging selfish, at kahit na alam mong mali ay gagawin mo pa rin. Sana sa mga taong nakakaranas nito, matuto tayong mag-isip. Matuto tayong lumapit sa mga mahal natin sa buhay para gabayan nila tayo ng tama at mali. Lalong-lalo na sa mga magulang natin dahil simula pagkabata, sila ang gumagabay sa atin sa kung paano tayo magiging mabuting mamamayan. Hindi pa naman huli para magbago at magsisi. Hindi pa din huli para maitama ang mga pagkakamali. Pero huwag nating kalilimutan na lahat ng mga ginawa natin ay may consequences. Kaya kung hindi ka natakot gawin yung mali, huwag ka rin sanang matakot na harapin yung mga kaparusahan. Kasi kung matatakot ka, hindi mo mauumpisahan ang pagbabago.